magandang buhay. At ayan po, punta kami sa SM Fly with Sonny at kami yung mga kamag-anak. Hindi mo nagkikita ka home vlog? Ha? Nagkikita ka home vlog? Dirado. Ayan, papunta po kami ng SM Fly. Kaaga hanu. Di abri pala, makato na kami. Ito mga excited mo ni Ron. Pasubok. Napasubol ko na. Ayan po. Ito kaya para pa mag-alas 10. Ayan. Ayan na di kayo may kumain. Pari pa mag-abri at yung mga apurado. Yan pa ito alas 10. Sakto lang ito. Agagahan daw kami. So, stranded po kami di Agawas kay kaaga naman humulpo at yung pang alas 10 maabrihanan mo. So ayan, mga noronian masakop na kami. So ayan, stuck po kami dito kay mga apurado. Ano oras po natin? Alas 9, alas 9 I think 57. Mga ganyan. Magulat na kami mag-abrigan ko ay. Adihin. Okay, paunahin niya na. Paunahin niya na. Ayan, naabrihan na. Makasakop na giyap kami. May pan-update na ako akong vlog. Ay, kita ini baga-baga magatayin mga first timer dito. Baka kami sabi ka mo. So yay. Okay na po. And kakangin din mo. So I think alas 10 na. Alas 10 na. Ay, kasulog na. Ako. Ngayon, nandiyan sa Quad SM Park. Kawaga ba naman nun? Sa escalator kami. Makain ka. Makain kita. Makain kita. Go. Nasa loob na kami ng SM Drive.
2 hours later. So ayan, waiting pa kami sa aming order. With Sonia. Hello. Ayan, nagulat na kami ng order. So now serving. So malayo. 320 number namin. 380. Kaya nagulat na kami dito bakat ko. Hindi na tatawagin. Maghintay na lang na park. Nakalagay na lang ang server. Wala nag-ubli atay. Ayan. So ayan malamon anay kami. Tapos maglalaray na yung Sony. Hello. Sakay. Kuman pasakya to iya tidak.
Duwa ka mo. Duwa ka mo sa kay nga da. Two hours later. So ayan, tapos na kami mamasyada. Yan na, mauli na kami. Okay mga bags, so uwi na po kami. So at lang kami hini. Ano saan niya? Nalilisang bahiya. Saan yan? Bye-bye. Bus na?